Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahon iyon, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos. Tumugon ang Panginoon, kung maging sinlakiman lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa puno ng sikmorong ito, mabunot ka at matanim sa dagat at tatalima sa inyo. Ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na? Hindi. Sa halip ay ganito ang sasabihin ninyo. Ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. At kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos ko sa inyo, sabihin ninyo, kami mga alipin, walang kabuluhan. Tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Salamat. Kumusta po kayo? Mabuti po kayo po. Mabuti rin. Salamat. Ang ating ebanghelyo ngayong linggo ay hamon po kay San Lucas, chapter 17, verses 5 to 10. Ang pakiusap at dalangin ng mga alagad sa Panginoon ay ganito, dagdagan ang aming pananampalataya. Nauunawaan po natin ito dahil madalas ay ito rin ang dalangin natin sa Panginoon. Ito rin ang madalas natin pinakikiusap sa Diyos. Dagdagan ang aming sahod, dagdagan ang allowance, dagdagan ang loan, dagdagan ang pagbae, dagdagan ang panahon, dagdagan ang pasensya. At anong sabi ni Lord? Kahit maliit lamang ang inyong pananampalataya, ito ay sapat. So ano ang tanong? Depende ba kung malaki o maliit ang pananampalataya? Kaya may mga panalangin na tinutugon dahil malaki ang pananampalataya. At marami sa atin dito may mga panalangin hanggang ngayon ay hindi pinakikinggan ni Lord dahil maliit ang pananampalataya natin. Kaya ba may mga taong naghihirap dahil maliit ang pananampalataya at may mga taong sagana sa buhay dahil malaki at sagana ang pananampalataya nila? Hindi po, sabi nila. Kahit maliit lang ang pananampalataya, sabi nila. Ano pong ibig sabihin nito? Tatlong simpleng punto lang. Hindi. Unang-una ito. Hindi mo hinggil kung malaki o maliit ang ating pananampalataya. Kung hindi mo hinggil kung gaano kalaki ang ating feeling of entitlement.
anong ibig sabihin ng entitlement. Yung bang umibig ka, kahit inibig mo, dapat inibig ka rin. Yung bang tinulungan mo, dapat i-respect ka. Yung bang dahil nagbigay ka ng ganito, dapat magsilbi sa'yo. Yung bang dapat dahil pinagbigyan mo, dapat magbigyan ka rin. Yun po ibig kong sabihin ng entitlement. Nasabi ni Lord, hindi. Pinasasalamatan mo ba ang limit dahil ginawa niya ang utos niya? Hindi. Tumutupad lang siya sa utos niya. Dahil pinahal mo ang mga anak mo, dapat ang mga anak mo ngayon ibigay kahit anong hilingin mo? Hindi. Obligasyon mong mahalin mo ang mga anak mo ngayon. Dahil mas tulog ka sa magulang mo, inaasahan mo ngayon na dagdagan ang allowance mo? Ay, hindi. Obligasyon mo. Maging mas tulog sa mga magulang mo. So I don't expect anything, sabi ni Lord. Pero bilang tao, naghihintay pa rin po tayo basta na ma-recognize, ma-entitled. Entitlement na yung gusto parang may utang na loob ang mundo sa'yo. Parang may karapatan ba na dapat ito ang ibigay sa'yo. Yung entitlement, bilang tao, hinihintay natin yun. Pero bilang nananampalataya, ang entitlement po natin, yun lamang nakatulong ka, yun lang alam mong nakatulong ka, yun na ang tanda. Yun lang alam mong napaligaya mo ang isang tao, yun ang mga bonus. Yun lang alam mong nasiyahan ka sa pag-ibig na ginagawa mo at inihamalay mo, yun ang tanda. So sa ating mga Christian, it is not entitlement, it is fulfillment. Yun lang alam mo na ialay mo ang buhay mo. Yun ang tanda. And faith will supply that. Kahapon po ako'y nagkasal sa isang 50th wedding anniversary. So tuwan-tuwa po kami dahil umabot sila ng 50. May mga tayo, 30 lang, 10 lang. Ikilala po ako pagkapasa, katapos ng picture taking, nag-iwalay. Wala na, may record na eh. So 50, and then we asked them after the wedding, anong sikreto nyo na? Bakit tumagal kayo ng 50 years? Simple lang po yung tugon nila. Sabi nila sa akin, kasi ang tingin namin, hindi yung kami ang umibig. Kasi kapag ang tingin mo, ikaw ang umibig, ay naku, saan tayo? Darating ang araw, mapapagod ka at magsasawa ka. Lagi na lang ang umibig, lagi na lang ang umiintindi. Hindi ganun ang pananaw namin na kami ang umibig. Hindi. Kaya siguro kami tumagal, dahil ang pananaw namin, mayroong isang tao umihilig sa akin, maging sino man. No entitlement, no expectations. Yun ang alam mo, may isang tao na umihilig at nagmamasabi sa mata. Amen? Ikalawa, faith is not about size. Ang pananampalataya ay hindi kung ito'y malaki o maliit. Ang pananampalataya ay yung nakikita natin, hindi kung ano ang kulang sa atin, kung hindi kung ano na ang mayroon sa atin. Medyo po. Faith is not about looking at what we do not have, but rather looking and seeking what we already have. Kapag nakikita mo lang kung anong wala ka, ay natural lang na sa akin, dagdag, Panginoon, dagdag. Pero if you just look kung ano nang meron sa atin, sapat na, sabi ni Lord. I will ask you one question. Ano daw ang pagkakaiba ng tinderang Pilipina at ang tinderang Inche? Bakit yung tinderang Pilipina hanggang na yung tindera pa rin? Habang yung tinderang Inche, umasenso na at may ari na ng mall. So anong pagkakaiba raw ng tinderang Pilipina at tinderang Inche? Alam niyo, Siri, ganito. Bibili ka ng 1 kilong lansones sa isang tinderang Pilipina. Ale-ale pabili ng 1 kilong lansones. Gagawin ng Pilipinang tindera, pupunin ka ng maraming lansones ang lalagyan. Natural, sobra sa 1 kilo at babawasan. Ay, sobra, bawasan natin. Ay, sobra, babawasan.
at ikaw na nakatingin, sumasakit ang loob mo dahil pinabawasan ang binibili mo. Pero yung tindera Inche, pabili ng 1 kilo lang sa mes. Ang tindera Inche, lalagay muna niya 5. Ay kulang, dagdagan natin. Ay kulang pa, dagdagan natin. Ay kulang pa, ayan, 1 kilo na ako. Sayo. Masaya ka. Dahil tayo ba? Pero pareho lang. 1 kilo lang. Pero dahil parang nakita mo na dinagdagan. So, kung nakikita mo ano nang meron sa'yo at hindi ko anong kulang sa'yo, sapat na yun, sabi ni Lord. Pinag-uusapan sa nakikita. Sabi ni Lord sa inyo, kung may kahit maliit, lamang kayong pananampalataya, kahit sabihan niyo ang bundong Araya na umalis at magpunta sa Manila Bay, ito'y susunod sa inyo. Alam ko ninyo, nung high school seminarist na kami, sinubukan namin yun. Mga high school kami. So nagdasal kami, nag-meditate, tinignan namin ang bundong Araya. At sa malaking pananampalataya, sabi namin magkapaso, lipat ka sa Manila Bay. Pagtingin namin, nandun pa. Hindi man lang umalis. So tinanong po namin si Apong Seto, ang rector po namin mo, di ba siya mismo, sabi namin, Apong Seto, malaki naman yung pananampalataya namin. Nagdasal naman kami. At sa malaking pananampalataya, hiniling na ang bundong Araya na yung umalis doon at pupunta sa Manila Bay. Aba, hindi man lang umalis. Bakit po? Sabi namin. Alam niyo tugon ni Apong Seto sa amin. Sabi niya, kung kayo'y may malaking pananampalataya at naniniwala na lumipat na ang bundong Araya, hindi na ninyo titignan doon. Pero kung tinitignan pa ninyo kung nandun siya, ibig sabihin, maliit pang pananampalataya, kaya hindi siya lumipat. Gets nyo? Kaya? Anyway, mula po yung maliit ako, hanggang ko na ang maakyat ang bundong Araya. Ang dami ko kung ginawang schedule o pasyon para maakyat ang bundong Araya, ay all ko nakapansin at hindi ko tutuloy hanggang sa nadestino ko ako sa Magana. Pagdating ko sa Magana, sinabihan ko ang mga EMDC ko doon, ang unang proyekto ninyo, dalhin ninyo ako sa tuktok ng Magana. So ilang linggo pa lang po ako sa Magana, nag-organize naman EMDC ko kasama, at umakyat kami sa bundok ng Araya from the Maganang side. Narating po namin yung tinatawag ng White Rock, kung saan medyo bata, malamig ang hangin at malalaki ang puno. Pwede na po magpahinga noon. Pero meron pang bahagi ng tuktok talaga na may kita 3,000 feet. Okay? So sabi ko, nandito na ako. Akyatin na natin ang tuktok. Sige ako, kung kaya nyo. Ay talaga po, ugat na lang ng puno ang hinahawakan. May mga lubid na iniwan ng mga unang umakyat doon at talaga may mga bahagi ng 90 degrees bakyat doon sa. At sa awa ng Diyos, narating ko po yung tuktok ng bundong Araya. And I did that 2 more times. At alam niyo, feeling ko ngayon, dahil naakyat ko na, hindi sa pagmamayaman, pero dahil naakyat ko na ang bundong Araya, para sa akin, it does not exist anymore. Nandun pa rin siya, I still appreciate it. Pero dahil naakyat ko na ng 2-3 times, wala na sa akin. Hindi ko na hinahanap ang pagkakalay. Ano pong kaulugan nito sa buhay natin? Sa mga kabulbog ng problema sa buhay natin, sa maraming matataas na problema ng buhay natin, we have no choice but to climb them. Akyatin ang mga problema, harapin ang mga problema, gawin ang kayang gawin upang makaanong po tayo sa ating mga problema. And once you are able to climb your mountains of problems, they will no longer exist. Ano yun ang ewan ko. We need another 5 days to reflect on that. Iwan po muna natin yun. No. Ikatlo. It is not about kung malaki o maliit ang ating pananampalataya. Kung hindi, kung kaya natin magkasya kung ano meron sa atin. So, hindi lang ng mga alagad, dagdagan
ibig sabihin ni Lord? Magkasya kung ano ang meron sa akin. Nung maliit po kami, hihingi ako ng bawat sa tatay ko. At ang bibigay po niyang bawat, maniwala kayo, panahon ko, 25 centimos. Cheese, pamasahin ko punta sa eskwela. Cheese pa uwi, basic ko pa ako. Magbabaon ako ng tinapay, walang panaman. Pagpunta ko sa kantin, libre ang ketchup. Buksan ko lang yung tinapay, libre ko ng ketchup. May palamanan, ayos na. So matutong magkasya kung ano lang, pero at makikita niyo sapat na ang ating pananampalataya. Kung 10 piso lang ang pera ninyo, then magkasya sa 10 piso. Kung 3 t-shirt lang ang sa inyo, then magkasya sa 3 t-shirt. Dahil sabi, we will survive our faith. Kung kapag naghanap ka ng wala sa iyo, yun, doon magsisimula ang problema. Doon ka hihingi ng dagdag at ng dagdag at ng dagdag. Kahapon ko, dinalo ko ang nanay ko. Nandito siya ang Angeles sa bahay ng kapatid. Kaya kagagaling ko lang po sa Tagaytay. Medyo puyat, medyo pagod, tapos gutom na gutom. Kaya dumating po ako, alanganing oras. So sabi ko sa kapatid ko, sa nanay ko, kain tayo. Kaya alanganing oras, wala pang ulam, wala pang pagkain. Nakita ko po, napansin ko doon sa harapan ng bahay ng kapatid ko. Nagtanim siya ng mga talong. Taming nila ng talong at may mga bunga. So ginawa ko, nakita ko, very violent. So, may nagtanong. Tapos kayong talong, palaseras. Kaya papirito na. Kumain kami. At nagkasya sa pagla. Ay, naku, sarap-sarap ang kain namin ng nanay ko, palaseras. Siyempre, may kasamang sili. Tsaka toyo, tsaka ketchup. Pagano ko yung toyo, tsaka ketchup. Lagyan mo ng maraming sili. Madung isang sausaw-ret ang pritong palaseras. Ay, naku. Ubus ang kanin. Kulang pa. Pero dahil hanggang doon na lang yung kanin, sapat na, tapos na. Tapos na kami. Yung kung ibig sabihin magkasya kung anong meron. Sapat na, sabi ng Panginoon, hindi na kailangan madagdag. Basta matuto tayo, marunong tayo, magkasya kung anong meron sa atin. Then sapat na ang ating pananampalataya. Amen? Malas ba ito? Nung ako po ay may parokya pa, mahilig po ako ang namamalengke. Kasi pag namamalengke po, gusto ko lagi may tawad. Hindi pwedeng walang tawad. Gusto kong tumawad. Minsan po, sale sa isang mall. So namasyal ako. Tapos nakita ko po itong isang stolo, nagtitinda ng chippy, na may natutunaw na cheese. Ano yun? Yung kung meron pang gano'n. So chippy, tapos may melting cheese. Ang sarap nito. Sabi ko, sa bumili ako. Kung binigay sa akin ng tindera, napansin ko parang konting yung cheese na binubos niya. So nakiusap ako, pakitagda. Gusto nilalaan mo ng tindera ko. Please, dagdag mo. Tapos sabi natin, ay hindi mo. Gusto ko yun, baka magalit yung manager sa akin. Sabi ko, sige na, please, dagdag. Tapos sabi ko, siguro nakawa sa akin. Kinuha niya yung binili ko, tinagdagan niya ng cheese. Ay, tuwag-tuwa ako. Naghanap ako sa mall, kinakain ko yung chippy na may melting cheese na naisip ko ngayon, bakit ang sarap doon? Dahil may tanda? Ubus din eh. Pagkasin ko rin kahit hindi ko rin. Tuwan-tuwa ako at nasa tanong. Dahil alam ko, nakiusap ako at pinagbigyan niya ako. Yun ang nagdala. Nakiusap ako at pinagbigyan niya ako. Ano sabi ni Lord? Ask. Sabi ko sa kaibigan ko, okay yun ako kung pinagbigyan ka, binigay yung dagdag na hinihingi. Baka masuwit ang ayaw. Kahit anong pakiusap mo, hindi ka niya pinagbigyan, walang dagdag na cheese, kung gagawin mo. Gagawin ko lang ito, kapag ayaw dagdag, sasabihin ko, dagdag na lang ng ngiti. Ngitian mo na lang ako. Kasi paano mo?
Hindi. May dagdag pa rin. Natuwa ako at may napasayang isang masukit na nagtitinda. May ganito